안녕하세요. 나고 카롤리아 사부타. 나카노 시세나를 파토리아. 토라살리코 시세나를 파토. 픽처스를 카롤리아. 시레루 파토리아 로샤. 그까요? 땡큐 카요. Senator Bato. Kawan mo Senator Bato de la Rosa karon. Thank you kayo. Okay kayo. Ito picture sila mga ka Senator. Thank you sir. ABS-CBN by Mawar. Congratulations po. Thank you po. Senator Bato de la Rosa. Patay, pati na kong kulpar. Storya ako si Senator Bato de la Rosa. Kaya kayo kuratan ko. Nagsikansa ko si Rural Patrolya na Rosa. Okay kayo. Kamo okay na mo na. Kamsanida. Halo ko rin karon. Sakwapo kayo na ko nga palay. Turta mo rin karon. Tiri ko na po yo. Kanawa niyo. Akong gusto karon niya si Rural Patrolya na Rosa. Si Senador. Kita mo ka rin na. Tawanan kayo kanidoon sa squaw. Kuratan kayo ko basagi akong kwan. Kita mo kayo ng bato? Sino ka sa ulo? Siya si Upa. Upaw. Tara Upaw. Upaw si Senador Patrolya na Rosa. Mga sino ka sa kulo mong nakadaog sa Senado. Kay sino kayo? Dali na sa langaw siyang ulo. Tara Upaw. Kadukaya wala na puhok. Upaw. Kalang oras niya, dalawa nandun kayo. Mamaya ko apalay niya. Tama? Nandun kayo sa kanan. At tumus ko palay niya. Kaya koma po yun niya. Kung ituri niya si Senador. Tara ko palay, ko po kayo. Tut kayo sa kanan niya. Tara ko niya. Tut kayo, na itubig niya. Kuya kayo. Ako'y mga laga na po. Flamenco. Flamenco. Hoy mga flamenco nga nung nagkaging uriya. Tingin mo dito sa camera para makita mo flamenco. Hoy flamenco. Pungol kayo mo. Pungol kayo sa kanang mga flamenco. Hoy flamenco. Pakita mo rin kay pidyuta mo mga kanahang. Sila mo lang sa kuwa. Muna ako ang mga tao. Muna ako pulak. Ako ba pulak niya? Kapos ka rin. Muna ako ang mga pulak tara. Kaya mga maesteriya. Gusto ko pinuhiri na istaryo. Kita mo ako chocolate. Muna Milo. Kita mo rin brown. Muna Milo. Pamukaging ni mo. Palit mo Milo. Diri okay kayo. Manguhala mo rin sila rom. Na naman free na Milo. May inom na mo Milo dito Kuha mo Milo. Kaya na Milo dito Kaya na water pose. Mana water pose. Tukari sa soul ko rin Ay kanga water pose. Kaka iskara po yun rin Kaya water ko rin Anin tot kaya no. Tora mga manok may pika color. Flamenco tawag nga manok Flamenco. Basig mano mo rin Papatay mo, palangoy mo, basi pako mo na po Okay ka Bahala mo na ko po ang niya.